programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter nadalan at saray ay sa kiyaninawa tang opinyon unong liknaan na saray umbali at saray issue yung makakapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Liknaay Babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos sa mabig morning da balang sinansakay. Gabay kura may music mo Engineer Nixon. Hawak ko ang brief. Ay, hindi. Hawak ko ang beef. Ano yan? Yan yung usong sayaw ngayon. Sinasayaw. Tapos taas ng presyo ng gasolina. Nako. Wanan mo na lang ang iyong problema. Nata na Huwebes, Petsa 16 da bulan na Abril at atang tanagagik sa laray sweldo yan awat nyo duga kasi ni yasaliw na saray taganoy laman programan liknay balay pay paruntal na saray impormasyon balita nasaray peteg-peteg tan matuan liknay balay. Yadaspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Tolob kanta bayo balit amigo yo RJ Jimenez at your service always. Ay gabayuran ni pasabiran impormasyon na balita text labat at panamaglay na text line tayo 0945-183-4352 Saratan sa Brasoon basta walang personalan trabaho lang. Yada Facebook page tayo DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan live na live po tayo. At sa YouTube search nyo lang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Nang nangyulara tayo programa tan sa Ragyon Bantayan Tokamanya Oras. Karay headline tayo tatang tanagagik. Kuya Lamat so lano na idol mo Engineer Nixon President Donald Trump na bansa ng Amerika niyasumpaw so problema ya awit na satay inlusob da bansa ni Iran na trupay Amerika at Israel. Wala lamang si sublayton na bansa. Tana da bansa na Cuba tatang tanagagik. Ito kasi presyo na produkto na petrolyo. Good news, another rollback next week. Saya singil da kuryente. Nayari na unatagoy ingkuan na NGCP. Payout natan nasaray ayuda na bagyon yuan or yuan Canada Barangay Pangapisan Norte.
Morning, dasaray dumarangal tayutan. Wala mo, so impasabihin na yoy, nasa kay mga wat, nasa tayo subsidiya, nasa ray tricycle driver, si Tanad Bali na mangaldan. Yakumon na awatan so sa tayo authorization letter, nasa may driver, aya dyan nagawan payout, dasarayan na agaw, sayan agaw, at wala da rawin pasan. Kalista mutla, so listahan to. Di ba pwedeng ikonsidera na po yan? Kaya lang pangamba nung tatanggap, hindi daw tatanggapin yung authorization letter. Dapat tanggapin po ninyo yan. Konsiderasyon man lang. Ano ho? O sige, mamayan, tabayanan natin. Baka tatawag. Aray parating yung kanyang dyan sa Mangaldan, Pangasinan. Arumira na impormasyon na balita. Iraya managbunaw na pagoy. Araya sibuyas. Dumaralos, magnalon. Walay nawat yo ya ayuda. Manlapo ada sa Department of Agriculture. Mulagmet labat balat. Jenner Nixon, 2,000 plus mo. Pero wala ray guidelines. Ya tumbukan na tatang tanagagi ka. Iwan na basta mandadalos ka. Nahindan ka na ayuda. Tanmat, so sara may sumisigay bangkang di motor, pero no disagwan ay outkad sa may subsidiya tasay pantutungtungan gasolina crudo atang tanagagik. Sana all walang masaol, di ba? Morning, partner, Leonie Lorde. Marakop may slogan. Sana all, walang masaol. Aron nira na impormasyon na balita. Dakaw so non-reaklad sa tay postponement na eleksyon. Wanda ituloy yula. Agyula babarimbawon kwanda met atateng tanagagik. Simbaton titan. Ramel Madriaga. Ang iter nakaruma niran testimonya. Tateng tanagagik supplemental iran na affidavit ditane dasaya pandudungol. Nasaya impeachment case na Vice President Sara Duterte at Committee on Justice. Babangil ya imbulgar to niya. Pero sa ikwanan senador super ate matila. Kaya dasaray pinalagan ng Vice President Sara Duterte tayo ibabagatumat walay kinatungtungton na profesor attorney San Sebastian College Law Department, School of Law, College of Law, bagatumot pian makapasa tatong tanagagik. Ngay babagaton na basaguliro. Bakit pati yun? Sabi ng kumpare kong manginginom, natatalakay. Ano bang connection nun? In fairness naman, doon sa mga sinampang kaso sa impeachment case, nandun ba sa article of impeachment? Nandun ba sa impeachable offense yung mga ganyang bagay? Wala naman na dapat, di ba? Sana direct to the point na. Kung talagang may nilabag
na pwedeng magtuloy-tuloy yung impeachment case kay Vice President Sara Duterte. Yung pag-aaral nakukulimbat, anong tibula tumanoy, da kaso ang tumay kumpare kaya manginginom. Pero saray rumiran miyembro na sa Justice Committee tatang tanagagi kada Kongreso at kwanda kanunang irana sa nayarin na mabiskag ya prueba probable cause sa may impalapag na sa Commission on Audit ay singa walay pay papawil around 75 million pesos. Kaya sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Committee on Justice, puro mga testigo at magproprueba doon sa mga nakalagay sa impeachment complaint. Pero marami rin yung nagsasabi how credible tatang tanagagi, yung credibilidad naman ng dating aide na nagsalita, daming sinabi against the Duterte sa tatang tanagagi. Again, tabayanan po natin dahil nandyan pa po yan sa Justice Committee. Tapang babae din yung chairman ng Committee on Justice, si Representative Lustro tatang tanagagi. Ang usapin naman na patungkol dito sa impeachment, yung mga nagsasabi na mag-resign na lang para wala na yan, di na matutuloy. Hindi po pala ganun. Pwede na yung pag-alis sa katungkulan na pwedeng parusa kung sakaling mapatunayan, maunahan na. Pero tuloy pa rin daw ang pagdinig. Dahil pagka nadesisyonan at naging guilty, yung napakalaking usapin po dyan, yung hindi na pwedeng umawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Nako, ano ba to? Para may makatalos, matalisiw ang pag-iisip. Parang mayroon na silang advance conclusion sa mga nangyayari. Yan. Good morning, Saray dumarong tita na balay na sampabyan ang Balangandalin. Yan barangay kaya nga barangay Rabon. Good morning, saisi kayo. Yan Saray tagadyad balay na Mangaldan. Takal sundo dengal anulid. Good morning. Kansama yung pasabi na ay sa tayo nagawan payout para Saray tricycle drivers, yakumon awatan lang susama authorization later. Mamaya tatawag siya at ipasabi ito tatang tanagagi. Tanada balay na Manawag, Pangasinan, Baritaw, good morning. Kumusta lay preparasyon? Na balay na Manawag, Dasay, Manasing Gerla, Saksakay, Simbala, tatang tanagagi, Centennial Coronation ng Mama Mary. Karo manira na impormasyon na balita na renglan kasumpalan na pigaran makanan paymano malalapod saray manangantabay.
ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na ya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Judd Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Number 1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:04 la kabasan. Good morning ni si kayo namin. Programan Liknay Balay. Tolop kantabay na amigo RJ Jimenez at your service always. Jada Technical Control, Engineer Nexon Dakal. Jada Saraya Karumanira na impormasyon na balita. Siguro nasa Department of Energy. Bastante much so sa supply na kuryente tatang tanagagik napod 97%. Dasaray man produce na sa kuryente tatang tanagagik at saraya so ago undi dipindi crudo 3% labat. Dasara may pangalan na kuryente laulad saray walad island na areas tatang tanagagi kan crudo. Pero sa NGCP at ipalapag National Grid Corporation of the Philippines yanayari na walay tagay na saya konsumo na kuryente. Pero aliwan la po da saya epekto na saya krisis da gasolina. Sana siyempre saya so panaon na summer huwag tayo nalilikas. Kaswitch so saya aircon nakaswitch ni so electric fan. Diba panaon lanti na saya summer o sa heat index jada lugar tayo 41 degrees Celsius kanyan medyo manawar-alwar. Ag kayo masyadong mampapaagaw manlapod alas 9 hanggang alas 4. Ano ang gapoy gawin yung tadpaway wag po kayong magbilad sa araw. Ito pong mga apektado na mga trabador yung pong mga nasa construction di may iwasan na magbilad sa araw pati na itong mga traffic enforcers po natin. Pero pag hindi naman masyadong matraffic wag na kayong magbilad dyan sa araw. Si Rom Kimot wala latay agawa dyan sa syudad na Dagupan. Prefer from home ng kanyang duty. Nagmamando ng daloy ng trapiko. It stroke. Isaratay ula dasaray nandromaran beach sa tatang tanagagik. Tingnan ninyo ang inyong mga kapamilya. Heat index 41 degrees Celsius. Medyo ampot ng tan. Alagan na unyala so nalilik na tayo. Kasabay so sayay man-made problema. Sugyera man-made tana saya natural kalamidad at atang tanagagik yag tayo napigilan niraratan mong niyay so man-made na napigilan tayo rayay gira pana mamanufacture na saray weapon mass destruction particularly nuclear ratan sunupag pauron ratan sunupag patundaan. Talalamot may argumento, patundaan nyo Iran, saray arum, wala balik. Sige pa. Talagan na numaminsan, si katimot nilang lamang manaya muda mundong bibabaw. So manggagawa na saratay nayarin pakaderal. Eda panayaman tayo na planeta tatang taragadi.
ay susilis kanyan na Ryan nagagawa paanong dalaray manuntumbok Iran henerasyon. Kaga nandyan yung mga desisyon na parang sila ang hari. Nga si Karalay sang kabiskigan nunot na sa kuya tuo at atang tanagagik ay susilis. Saya balita lalamat pati bansang Cuba at singa plano ya isublay ng Donald Trump tulamat kasi issued ta na Mr. President Donald Trump at sa tayo bimawag lamat ya balita baka susunod sa era ng Cuba rinawa hindi pa ito hindi matuluyan agni sumpal issue sa girandiran itan lalamat so untumbok ulaya ikwantuya sinanggo kamat paring Elmer palakat pa paring Elmer saya tiksmay walay pagkagut sinanggumot to asay kwanto say missiles bala antoya nangalag kulay tuloy basa niya imbagam Elmer saray missiles bala ikana nun Trump ditanod Cuba umpuktal tay sangga dalaba subunog ay sosilis dumama si babaga si babaga to Cuba hindi Cuba sige ang na Elmer wala ray joke time mo kapiano amay di ba raya stressay raya nalilik na ingungot saya bilay at paano na makaimis timat na daisot laula natan no seryoso kan nainay ang gapo sabi ko nga palagi hindi life pero kung minsan kung sabi mo iray ingungot at bilay pero sana dakalin porsyento so sa may nalik na tayon likot kung say ingungot at ingungot agmumutan na nayari nagaнаliknan to pero dapat may likot mas malaon pawiin ang mga ingungot at bilay panatilihin ang happiness yan di ba Insan Philip Tigno good morning dito na barangay Caloocan Norte na si Insan Ray Tigno mabubot ya mandudungal na programa tayo thank you Insan ngaputan niya kapinsan ko nga pula good morning Insan tandya da sa pamilya enjoy life Insan retirado laya ayan nurse Aricio dito na linggayan na naman enjoy la ang trouble ka Insan arumira na impormasyon na balita tatang tanagagik ante kwanto ya ibalit kumon tuloy-tuloy latan na Idol RG so iliksab na gasolina tapyan na antuya agtila unutang parad ayuda kwanto may punto ka naman dahil yung mga ayuda na binibigay billion of pesos sa Department of Agriculture naglaan po ng billion of pesos para po sa mga farmers natin na gumagamit ng mga traktura na mabigyan din ng subsidiya sa gasolina so lahat na ng sektor maging yung mga mangingisda na may bangkang dimotor tatang tanagagik
billion of pesos. Ang sabi naman nakalaan na po yan, naipundo na po yan, at ito nga, pwede nang gamitin para sa ating magsasaka dahil po dito sa krisis na ating nararamdaman ngayon. Kaya nga totoo naman tong texter natin na pagka nagbibigay tayo ng ayuda, syempre baka yung pundo maubos, utang tayo, di po ba? Sabi naman ng kumpare kong manginginom, pag may ayuda, may happy. Taklay gabay mo ni baga, kuwang ko. Pag may ayuda, may happy. Sino yung mga happy? Siyempre, happy yung mga tatanggap. Pero pala, mas may happy daw. Yung pong mga mangungupit. Nako. Ilan ba yung porsyento ng 1 bilyon? Kung 1% po yan. Pag 10%. Magkano? Yan ang kwintaan po dyan. Account ba yan na mabuti? Diba? Nangilista kalabat na San Lasos, di kwartala. Tatang tanagagik. Da milyon-milyon. Ayan mo'y ayuda. Nako. Sana mabantayan. Ano po? Maraming salamat, Mayor Ayday Castañeda. Yan naman po yung sigaw ng mga nakatanggap na ng parte ng 40 million na financial assistance galing sa Malacanang. Ito po naman yung mga biktima pa ng Bagyong Yuan dyan po sa bayan ng Lingayen. Ngayon, nandyan na sila sa Barangay Pangapisan Norte. Barangay namin wala pa. Sige, tayin ninyo. At nagpapasalamat sila kay Mayora dahil inlapag to. Bigyan lahat ng pamilya basta taga-Lingayen makakatanggap ng ayuda parte ng 40 million na yan. Sige, kaya ayun da si Mayora at inlapag to. Bale, tarami talagang most affected. Wala motlay nawa da sa DSWD. Yung pong mga yun hindi na kasali, agkila kaiba. Baka mamaya butang kini. Pagka hindi matanggap ng nakalista sa ayuda na yan, pwede dyan yung authorization letter yan. Pirmahan lang po ninyo ng 3 beses at ipadala po ninyo yung ID dahil ikukumpara nila yung pirma para ma-release yung para sa inyo. Ganun lang po yun. Huwag nyo nang problemahin yung paggawa ng authorization letter. Ang ganda salitan Pangasinan, karagtutan. Gulay English. Para maroon mampagawa ni authorization letter. Tagdanta ko no'y mang-construct na English, tatang tanagagi. Isaragtuod Pangasinan. Isulat mo tanay, siya si Juan de la Cruz. Hindan ko na autorisasyon si Pedro de la Cruz. Kaya anak ko, pianulaon, susamay ayuda, ya para sa siya. Salamat, tan koda pakatalos. Kawala akod trabaho o da sarayan bekta. Tapos pirma nyo, di ayos. Katibayan lang naman po yan na pinapakuha ninyo yung inyong ayuda. Ganun lang po yun. Kasi maminsan wala ramay manag-scam mo. Yung gano'n da papala, lalo ito. Piano kinmat. Walay pangibasya, nagyura titulon. Saratay manre-release.
nasaratay ayuda. Ganun lang po yun. It's only an assurance. Kaya talagang ginangganda kayo, mangala. Nasatan ya ayuda. Ganun lang po yun. Morning sa mga nakikinig dyan sa Malingas Public Market dito sa lungsod ng Dagupan, Makmaksil sa Radyo Datan, Makmakbawod sa Rayan Oras. Alagang dadayon ta kayo nainay, babangong kayo masakbay, piano manlako, nasaratay tagilako yun. Yan na dadayuan kura na liliknak, so liknaan nyo, sikiran negosyante. Kaya managlako tindaan na publiko. Kaya hindi ninyo alam, laking palengke ito. Di ba? 6 years old, 5 years old ko, 6 years old, 7 years old. Tuwakla na tindaan, natatangta nagagit. Saman, wala ni ratay dingdingali. Paano gilatan natin anta, aray lumalako. Walay dingdingali, arkilaan mo, 5 pesos, saman. Kapianog ka na agaw, ilatag mo ratay tagilakom. Insan pambantayin daak nensaman. Katutay binalagang ko the public market at atang tanagagik. Just to share. Adyada say hamon ng buhay. Kailangan nating mangkuli, mandiskarte, legal tatang tanagagik. Sa legal na pamamaraan, wag tayong mga buso, wag tayong may kinoy, may mag-apak ng ating kapwa-tao basta legal, bali-bali panagbilay. Pero na sa pakakalmonyot illegal, ini nang yura may kin. Engineer Nixon, anti panagbilay daraman kasinatan. Sa kwartada, binakol, maramay ng kurap. Aramay involved sa agnuflad control fiasco agnita na sumpala paano sa antatayo ta sumpal natan andini eta medyo wala raya masang kabalogiran pantutungtungan sa rayang kaplusan singa sa tay gera no dyan Pilipinas at impeachment case ng Vice President Sara Duterte. Pero atay pangusil ni kinulimbat na sa rayan na kurakot. Wad tanitan antibilay na natan ay wala radlo na kulungan nagdakol sa kwartada binakol milyon natatamasa datan natan kaya ang sakit dita na may sakit na pagutan ingungutod panagbilay yan iwas-iwas sa paggawa ng mga illegal na bagay dahil syempre pag illegal alam naman po natin yung maaari na kainatnan natin kulungan, di ba? Akin iraraman manamot-amot ira kulanda natin ay akin na-enjoy da bilay daraman jadi yugit da Engineer Nixon di sang kanuno da so say problema, di ba? Yan maging patak maging fair tayo sa ating kapwa-tao lalo na sa paghanap buhay. Huwag kayong sakim, ganun yung. Pero nung maminsan wala ramay hindi balila basta ulay kwarta kwanda sige. Pero nako, imagine nyo pa subilay daraman niya totoo. Ginaganap ng batas nanamot-amot ira agda na enjoy subilay. Morning, saray taga poblasyon dita na da balay na Lingayen. Si Madam Jane Hidalgo. Jane Hidalgo is the name. Tatang tanagagik. Dita na da barangay poblasyon. Da balay na Lingayen, Pangasinan. Si King na barangay Salumagi Sur. How are you, King? Canada Balay na Bugalyon sa rami dumarungal titanod poblasyon area. Manong Gab, good morning. Si Madam Emalipio, good morning. Di Canada Binmaloy, Gaspar family. Good morning katutok kiran na yada saya na programa tayo. Natatalaran nanda sa yung sublaya programa na PEM paninilbiyang agresibot matapat sa bayan ng Binmaloy. Good morning dyan sa barangay Gayaman. Oy, Papaguyan. Dyan sa Sitio Baguio Taloy. Good morning. Kaya Cap Will Soriano.
Tama, dita na da barangay Talang da syudad na San Carlos. Ano San Carlos, kuan mo, talagang patag-patag na puron Pangasinan. Iray tagad na da syudad na San Carlos. Good morning. At kay Mayor Ayoy Resuelio, good morning. And then sa bayan ng Kalasyaw, si Councilor Elias Villanueva, woo, kuwan mo pa. Medyo makakatawayak na balatong. Lalo may sinambungan na alwas na baboy. Ay, panangan badong. Pasok yan sa Lucard. Alright, good morning sa inyo dyan sa Kalasyaw, sa Dinalawan, dyan sa Barangay Ambutel. Good morning, dyan sa Lungos. Dito sa may San Miguel at dyan sa Barangay Bud. Good morning. Sa mga kaibigan natin dyan sa Kalasyaw, Pangasinan, sa Nilumbot, Mapandan, Nilumbot, Santa Barbara, good morning. At kay paring Alex Tulaw, at Enjoy Life, lay paring Alex ko ay. Pakapi-kapi na lang si paring Alex Tulaw, na Santa Barbara, Pangasinan. Good morning, paring Alex. Diray family, ditanad sa Pangapisan Norte, Tanditanad, Barangay Kapandanan. May mga insan tayo dyan, mga pamilya Biray, good morning. Tantoma, ditanad sa Aswal, Pangasinan, good morning. Dyan sa Cabalitian Island. At dyan po sa may Kawayan, Aswal, Pangasinan. Good morning sa inyo dyan. At dyan sa may Kapantulan at Siwasiw. Buti na lang at nahuli na yung mga tumakas dyan sa municipal o sa sa PNP detention cell ng Aswal, Pangasinan. At itong si Mayor Dong Kalugay nagbigay po ng pabuya sa sino mang makakahuli doon sa tatlo. Ayan, nahuli na yung mga tumakas. Kaya kayong mga nasa kulungan, pag may mga hinaharap kayong asunto, ay wag nyo nang balaking tumakas pa. Dahil wala, mahuhuli din kayo, madadagdagan pa yung kaso ninyo. Harapin na lang ninyo yung inyong mga kaso. Good morning sa ating mga kaibigan dyan sa Aswal, Pangasinan. At sa Labrador, kay Roger, good morning. Ating mga nag-re-review ng ating program sa YouTube, good morning. Sa mga nasa abroad dyan sa New York, kay Miss Beautiful Marivic M, kumusta ka na? Levi's, kuha mo pa. Paborito mo na, Marivic. Kana siyempre dito na Canada. Si classmate, Merna Soriano Milan. Si Kian, Sir Ferdinand Jacinto, good morning. Nag-text minsan, nag-chat, pero late ko nang nabasa. Sir Ferdinand Jacinto, good morning. Kumusta ka na, sir? At syempre yung mga kaibigan din natin dyan sa California, good morning. Ang kapulay malami oras sa dasaya na programa tayo. Programa na Liknay Balay. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Ang sublay lang tampol, kasumpalan na pigaran makanan paimano. Kaya programa na PEM, paninilbiang agresibo at matapat sa bayan ng Binmaloy. Masantos at maabig, oras at balang siyang sakay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong